What's up mga kalodi? So ngayon po ay gagawa tayo ng prank. So ngayon po ay natutulog yung mama ko sa kabilang bahay. So doon siya natutulog kasi malamig ang hangin doon. So ngayon po, ipaprank natin siya na may ahas. So ano kayang mangyari sa kanya? Tara, let's go. So let's go mga lodi. So ito yung gagamitin natin. Yung sinturon ko. Gagamitin natin ang ahas. Tara, let's go. So dito siya sa kabilang bahay. Natulog siya mga lodi. Tingnan niyo. So ito na mga lodi. Ate na siya. Alas mo! So ayan po mga lodi, successful yung prank natin kasi gulat na gulat yung mama ko. Bye! Abangan nyo po ang susunod na prank ko at huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aking channel kung bago kayo dito at hit ang notification bell para updated po kayo sa mga another videos ko na prank.